DZKI Iriga, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Oras na ngunyan mga tugang sa RPNDCKI. Alas 9:41 ninaga. An oras na yan atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Time check atod sa sendo ni Honorable Ruben Biares III, Municipal Councilor, Nabwa, Camarines Sur. Time check hatod sa sendo kan Casoreco 3 sa paagi ni Engineer Wilfredo Boxit, General Manager. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Para sa bado na ka-bloom sa hamon, prumarada ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fabric, bagong gumagabloom. Charm Fabric, gamit ay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, igwaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamon. Charm Fabric, bagong gumagabloom. Charm Fabric, gamit ay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy-easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus, I-shield mo. Shield That Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya protektado, I-shield mo. Shield That Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-Smart Dishwashing Paste. Pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart. Yan ang Smart Dishwashing. May double tanggaling formula. Tanggal galingan sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 Dishwashing Paste. Ang galing, galing, galing. Smart. Yan ang Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified. World-class quality. ACS. Starbucks, Starbucks wax. Starbucks, Starbucks wax. Always remember, sa paglinis, pakitabin ang sahig. Mrs. Starbucks, Starbucks wax. Kitang na to the max. Star Wax and #1 Floor Wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ang tubig, balikin taban sa loob. Starbucks, Starbucks wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao, asin ahensya kan gobyerno, relevanting informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection.
Mga reports kan RPN Patrols, entrevista asin serbisyo publiko. Yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection. Kada Lunes hasta Biyernes, alas 9:30 hasta alas 11 pagkaaga. Kaibahan si Joey Habana Ling. Bicol Connection. Bicol Connection. Marina, yan ang sabi ko sa mo. Dapat ang sa kuyang partner, alisto. Tapag dai, tapos kita gabos. Oh, di ba? Very effective baga. Oh, nganyan. Salamat na maray paring siya. So, sige kung tarampal, naka-off ang microphone ko. Yun na yan ang sinasabi. Talagang base sa mga experience pa di. Salado technical si paring siya binaobran sa kuyang idol. Salamat. Talagang amo din alisto talagang maripag-partner ko. Yan naman sa opisina si Ma'am Kayla Ligasyon ang sa moyang magayo na maray na finance manager. Yan naman si GB ang sa mong newscaster, news content writer, yan sa newsroom. Yan naman si production director Manding Sarion. Si Rodel Cesar sa information, si Felix Lagrimas sa transmitter, saka si Tony Saison. Dahil ko na po pagparalo, yun ang sa tuyang intro, tanasa linya tulos ngunyan, si Karundang Jonathan Oliva, Kagawad Jonathan, ang angkor ta kan bangon na rin kunada from 5 to 6 o'clock in the morning, Monday to Friday sa RPNDCK. Good morning, please come in. Good morning, SM Joey Lim. Opo. Sa gapos na para tabay kan sa imong programa, Bicol Connection. Sinman po dyan sa tuya pong mga kaibanan dyan sa estasyon. Maray na aga po sa Indogapos. Oo. Kumusta ang update sa nangyaring baradilan sa partikan na La Opinion na buwa Camarines Sur? Ginaray pa man na pinag-iimbestigaran ni SM, tama yung pa pong pagkamit bidan ang sinambit naman ng mga suspetsado. Na ini po nasa rong trike driver ang pinagbadil na gadan. Sa rupuining 47 anos na taga La Opinion na po Camarines Sur, sa rupuining trike driver ang bigla na sa nang pinagbabadil nin magkapirang beses kanday pa namin mitbida ng mga persona kasubanggi. So base man sa report, ang biktima nakatindog sa nasa gilid kan tinampo kan anduang dai na mitbida ng mga lalaking suspetsado, bigla na sa nang nagsulpot. Asin sa ano man na rason, bigla na sa nang binadilan biktima nin magkapirang beses. So ang sinambit naman na biktima, tinamaan sa manlain-lain parte kan sa iyang lawas, asin tulos man na ini si mga suspetsado nagdulag sa maaraman na direksyon SM. So, ngunyan, bigla naman ini sa hospital, ang biktima alagad makamundong pangyayari na ini pinagdeklarar na dead on arrival. Pirang tama kan suspect. Sa manlaylay na parte SM ta magkapirang beses tabi ining pinagbadil. So mayo pa kitang nakukonfirmar na kung sarain sa ina parte kan sa iyang lawas na tuminaman mga bala. Ano yan pag sinabing trike driver, driver sa padyak o driver sa trimobile? Base man digdi sa report tricycle. Tricycle driver. Okay. So siguro man digdi sa tuyang mga nakaulay dito na po ipag-airean pangapangaran padagos pa man na pinag-aaramkan mga pulis an pagkamit bilan kan mga suspetsado asin dagos man ang paghahanap sa inda tanganing maaraman kung ano man nangkad ang naging motibo kan panggagadan. Mayo pa pala initial na investigasyon kung ano ang naging motibo sa pambabadilgadan sa biktima. Iyo po. So, atsan po ay papalo up ta naman, ramon ta kung ano man nangkad ang pinaka-latest na detalles kan sinambit naman na garadanan. Oo. So, i-update mo yan, follow up ta sa PNP na buwa, sa investigador, kung ano talaga naging motibo kan mga suspect sa pambabadilgadan sa sarong truck driver o trimobile driver, ano ang pinakang hararom na rason. Yan, iyo po talaga. Dapat maraman man ng kung ano ang motibo talaga. So, siyempre, kung ako ang kuyan kay niyo sa kula lang na opinion,
ano man ang gigibuhon kan sa rong truck driver para ma-impwelto sa siring na bagay kung mayo po nin magkakanig ko rason nan sa iyang pagkagana. Oo. Okay. O, naputol. Dapat po na giraray. At saan po, SM, mahanap po kita nin kayo, si mapalo po kita kan sinambit naman na report. Okay. Medyo makulugpaan sa tuyan. Paray ka, pilot mo. Madali mo ka na yan na buyo, limonsito, saka ipicacent oil. Ipahilot mo lang sa medyo itong bakong gayong doon maghilot, itong suabe lang. Pero kaya gurang naan buyo saka ang efficacy. Ano na ang pinakang mo niyan? Pang millennial na bulong daw kaya Yung talaga, naghahanap kita SM kung ano man ang yeah, okay. Basta keep keep safe and stay healthy, Kagawad Jonathan Oliva. Iyo man lang po iniyan sa tuyang ini man lang sa tuyang issue mayo naman na iba. So hopefully marahay na. Okay. Dili dipisilan kitang maray. Amo, naiintindihan mi man. Okay. So, anyway, sabi SM, ako man pumaparam na. So, yan po. Salamat po sa mga parantabay ka na Bicol Connection. Oy, nagpaparadakol ang viewers mo baga? Ay, salamat po kung siring kayan, SM. Oo. Medyo nga po frustrated ako kaso bago talagang gusto ko man na maglaw. Ang problema, dahil ko makahirong tultol. Grabe ko yung lipat na sa banggi. Paray ka lang. Saka ang importante, still handsome si Kagawad Jonathan Oliva. Saka ang boses. Pit malo ngayon ang boses ni Kagawad Jonathan Oliva sa radyo. Ay, salamat po SM. Salamat po sa imong pag-uumaw. So, hopefully po, mas dakol baga ang sa imong parantabay SM. Talagang maorag ka talaga dyan sa mga Bicol Connection na yun. Ang importante, yaon ka dyan sa Nabuwa, lalong nagdadakol ang paradangog ka. Ay, iyo po. Salamat sa mga taga-Nabuan na nag-aantabay kan sa tuyang mga programa. Saka SM, duman sa ibang nasyon, kadakol po nag-aantabay sa tuya. Okay. So, yan po, maparam naman ko ako man po si Kagawad Jonathan Oliva. Salamat po. Salamat na maray. Bicol Connection Report. May binadil po sarong trimobile driver dyan sa La Opinion na buwa Camarinesor kan duwang day pa nabibistong mga suspect. Inaaram pa sagod sa ngunyan kan mga investigador kung ano po ang naging motibo sa pambabadil kadaan sa biktima. Oliva sa Toyang Karonda. Perming ang tabayanan, 5 to 6 ni pagkaaga. Bangon na rin kunada. Saka itong bulang kristal. Importante itong mga zodiac sign, mga numero. Dako lang pati nag-aabang tataya ang kuno sa Bahad lamang niya kung may manggana, baratuan man ito si Kagawad Jonathan Oliva. Takon bako sa sayang bulang kristal. Dahil ka mo nanggana. May mga nanggana na pati dawad. Good morning man sa kapos niya mong mga sponsor sa asin salamat sa gigibo niya mong Lenten season special live na maantabayanan digdi po sa RP and DCK ay ngunya na si Mana Santa, Quaresma, butming pasalamatan ang nasa mo yung mga sponsor asin dakulon ini i-record pa iniyo kan sa mga pag-iriba. Salamat sa Lucky Best Enterprises. Owned and managed by Mr. Mike and Dr. Jeneke, located at Highway 1, San Roque, Iriga City. Mrs. Hilda Tuason Salcedo, owner of Salcedo Eatery, located at Guevara Street, San Roque, Iriga City. Rinconada Central Cockpit, owned and managed by Mr. Johnny Cuadro of Nabua Camarinesor. Mr. Erwin and Mrs. Sally Cabaltera of Zone 4, Perpetual Health, Iriga City. With cellphone number 0965-618
3373. And thank you so much kay Mr. Fabio Balang Jr., President Federation of Market Vendors Associations of Iriga City. Manay John, salamat sa imo pong suporta sa RPNDCKI. May magic lang ngayon radyo ko, Joey. Pero nga niya ako, pasalamatan mi ang sa moyang technical department sa pahinginot ni Chief Engineer Abilin Dontoralio, minimaintain ang buga, ang kusog na buga sa radyo, sa mga transistor radio kan RPNDCKI, saka sa live streaming ta. Siyempre, yaman man dyan si Paring Cha, James Opo, si Felix Lagrimas, Joanna De Villa, and especially si Engineer Joe Armal Negro, ang samoyang pinakabot sa Technical Department sa enterong nasyon kan Pilipinas, sa dosing gayong RPN Provincial Station siya nagmimintin kaya, saka ang CNN Philippines. Kami po kaya, ang RPN, sa enterong Pilipinas, may CNN Philippines kami ang samoyang telebisyon na ang samoyang partner TV station company. Siriman si Mr. and Mrs. Manuel Bobier Serio, Cansona 6, Santo Domingo, Iriga City. Salamat sa pag-suporta kay Mr. and Mrs. Manuel Bobier Serio kan Market Office, Iriga City. Ini ang pambihira, nagkailingan lang kami kan sa kuyang idol sa Market Office, Kasudma. Nabasa niya sa kuyang daradarang surat kay Market Superintendent. Siya pang inot na nagpresentar na sponsor man ako, Joey. Na idol ko ngayon, RPNDCKI mayong kaiwal. Yun ako, kami talaga nga ako sa RPNDCKI, mayong man kaming kaiwal. Uy, sa iba kaya lang radyo, ang mga broadcaster, sige, ang paruluwasan ng bata sa kairiwal. Pangit nga yung maray sa pagdangog kan public, ta parang mayo ng public interest. Pag ngayong araw kan RPNDCKI ay na magayon ngayon sa entong pag-broadcast. Kung may tinutuyo ka mo, talagang tuyaw. Pero ba kung mga broadcaster ang tinutuyaw? Ang mga public official. Kung may inuumaman ka mo, inuumaman niya. Kaya salamat na maray. Si Mr. Manuel Bobier Serio kan Santo Domingo, Iriga City, sa office kan Market Office sa Iriga City. Siriman salamat kay retired Police Colonel Ariel P. Blanco, Market Superintendent kan Iriga City, and kay Honorable Vic Sumpay Ramos, Vice Mayor kan Bato Camarines Sur. Siriman po sa unanimous donor, may day nagpapabanggit kan sa iyang pangaran. Siriman si Municipal Councilor Manhol Oxiano Luzon kan San Esteban, Nabo, Camarines. Oy, good morning pala dyan sa munisipyo ka Nabo, Camarines Sur, ki dyan sa Sanggunian, ki Kagawad Biares, the third. Saro yan sa sponsor kan RPNDCKI. Sharing man po, sa kabos niya itong mga parantabay dyan, lalo na sa office kan na municipal planning, yaon dyan si Engineer Elisa F. Ensenada, kan San Luis, Nabo, Camarines Sur. Pirmi man niya na nag-aantabay sa mga programa po kan RPNDCKI. Bata pa pong mga sponsors sa tuya pong Lenten season na special live coverage. Yan po kaya
Pag ang mga taga-media, kami dito sa radyo sa DCKI, ang pinakang day of may bakasyon ang Semana Santa. Pero maralaog po ang sa tuya mga RPN family kaya schedule mi man ng general clinic. Kaya migpakaon pa lang si Ma'am Kai. Madarada si Philip nin duwang native na manok. Saka si SM, former SM po ng barangay Cap Melvin Barayoga. Nin garuduwang pato man ano. Perti na niya akong pangutuan tayo. Nabang nagmamap kita kan salog, saka nagpupurunas ka ni mga salmi. Magpabakal kita kay Ma'am Kailin na pahamot lamang digdi sa announcer's booth. Saka sa aircon, para mamantinir ta ang kalinigan asing kahamutan sa laog kan sa tuyang istasyon RP and DCKI. Sa technical department, thank you. Siguradong sindakayan ang maasikat. Sa pag-live kang gabos na pwedeng i-live, katakod ka na Semana Santa o Quaresma or Lenten season makakadala na naman kita dyan itong mga naglalakaw bagan na nakabitis na pinaglalamasa papakulan sa inda mga likod panata, tapos mga nagpapapasyon ito aling tugang ko sa Naga, mapapasyon pa lang sa Abril 1 malata invited man kami kan sa kuyang sulusulong agom si Mrs. Clemencia Balanglin. Ang pagpapasyon baga, masakit man yan, tagaro, style kanta kaya yan, kaya medyo halawi. Pero pag panata po nindi yan, sinyalis, pati ang pagpakoros baga, sinyalis yan na kita naghahagad ng kapatawaran kan mga kasalanta sa mahal na Diyos. Asin inaarang tama na tawan pa kita ng lawig na buhay, kagianan sa pagbuhay-buhay, maresolveran ang mga pagsubok, kasakitan na namamatian ta sa ibabaw kang kinaban. Digdi pa lang kaya sa ibabaw kang kinaban, mamamati mo na ang kalangitan, saka ang impyerno. May masiram daw ngayon mabuhay sa ibabaw kang kinaban. Lalo na itong namundag sa mga irigwaw na pamilya na pirming karanyaan asing kasiraman sa buhay ay ang kadaklan na namamatian. Depende kay ngay Joey sa pagkaputol kang puso. Kung ika nahalo sa tios man na pamilya, puro man sakit asing kamunduan sa imong mamamatian sa ibabaw kang kinaban. Pero kung ika nakabali man duman sa mga angkan, pamilyang mga irigwaho ng dati, sige pa ang rayaman, mga maurag sa negosyo, sa politika, garo ka nag-iigda sa pirak. Digdi kasi ibabaw kang kinaban, pag uday kasi kisintabo, you're nothing eh. Ako nga ni kan panaw, nataraman na you're nothing. Tamamambay akong kwarta, tios. Ini man nga si Joey, you're nothing. Maka nga yung kwarta. Malaw ya. Ikaw mga taong apira kan mapagminos, prangka. Pero daw ako nag-ibi. Ako da you're nothing nga ka Joey. Nya ako makulog man ang buot. Kung man mapuniti tamay dad sa ko. Daw niya ako kung black ayang ko ni yung duwang mata ka ni sa kaptiripuon ko ang ngipon ka ni kundi sa diring tao ko eh. Nakamaedad sa ko kami kaya namulatan mi pagorang sa mo rin respeto mi. Ita ko naghubin-ubin lang niya ako ni nagtarap na ni sa kung you're nothing ay talaga nga niya akong duwang mata ka ni pay irito mong ko. Saka bubungalong ko nga niya ako ano sa iyang dusing ipon. Nagkataon ko rang sa ko. Ay, amo niya ako mano, ita masikap ako magkaigwa. Dawa ka diki. Yan, halo ngayon ka yan. Tsaka ngayon sa imo. Dito pati pag naglalaba ako, buisit daw niya ako ng manoyong kumanan. Sasabihan pa akong, ito nga yung mga pantalong ko. Apitan mo nga sarong, talabahan mo pa. Ang bira nga niya akong buhay ko yun eh. Okay, kaya magsikap, mayong maraot na magsikap sa ibabaw kang kinabahan. Dahil magparahinugak, dahil tarogon si Juan Tamad. Nag-aalat sa na pong mahulog ang bunga kan bayaba na matikrag sa iyang imot o runguso.
Daapare. Ay, ano yun, sir? I-announce ko natin, sir. Okay, thank you. Kay production manager Manding Sarion. Igwa siyang live advertisement. Ano? Ha? Paano ang tirada ka ni? Na. Yan. Isasabay na pala ning i-record. Okay, sinyasan mo lang ako, tikwilon man, likod ko. Bako sa baba. Tamaging kabayo kita kanino, baka, pangkalanta ining module na tigbi. Ay, naman bagay. Oo. Garo style Sani Poloyapoy, Sammy Garcia. Ito pag nag-aarog-arog lang kanang kamot to. Iyo ba gano? Okay? Lahat ko na nga. Dahil pa. Magsabi ka tayo live na ni. Okay. Teka. Sige, live. The Fraternal Order of Eagles, the first Philippine-born fraternal socio-civic organization, invites all shooting aficionados to the first spring of Rinconada Eagles Club Shoot for a Cause. PPSA Level 1, PPSA sanctions Mats of Usant Range and Pistol Associations Incorporated. Shooting Range, University of St. Anthony Campus, Iriga City, on March 25, 26, 2023. The registration of participants will be on site. Come one, come all. Contact Eagles Jerome Panotis, Club President. Lapataksa na ngayon, pang Sami Poloyapo yan. Ta-idol ko to pag nag-commercial ito. Lahat ko na nga. Yung magano. Uyang bag. Arog to kaya, nag-arog-arog lang yan kaya, Tapos, tuwak! Sararamaan sana yan kaya. Bulpin ang kapot ka to pa di. Bakong moro ako, manggaya moro. Ito, bulpin lang, sige lang, arog-arog ka niyo. Sararuan lang pati ito pag mina-record. O, dagugun tagiraray. Sige, okay. Tapos diretso na kitang commercial. Oras mga tugang, 10:10 in the morning. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang Unique Toothpaste may Max Protect Formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing, para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique! Max Alaga, Max Protectado with Unique Toothpaste Maximum Fluoride Protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Para sa bado na ka-bloom sa hamon, Prumarada ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Farm, bamong gumagabloom. Charm Fat Farm, damit ay may bangonin sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamon. Charm Fat Farm, bamong gumagabloom. Charm Fat Farm, damit ay may bangonin sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ng Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit
tansya. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. labanan pati virus, I-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya protektado, I-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-Smart Dishwashing Paste. Pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 Dishwashing Paste. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified. World-class quality. ACS. Starbucks, Starbucks wax. Starbucks, Starbucks wax. Always remember, sa palinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Starbucks, Starbucks wax. Kitang na to the max. Star Wax and #1 Floor Wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ang tubig, balikin taban sa loob. Starbucks, Starbucks wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing, para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panados na pag-asigura na anberang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na na mag-arog sa iba na nagpapabakal ng mga substandard as in undersized na mga bakal, arog kan kabilya, angle bars, as in iba pa, kasigon sa mga eksperto, nakabarato ka man sa presyo, alagad dai asertado ang siring na mga materyales, as in posibleng magdulot pa ng diskwido. Kaya sa Ngo & Sons, ang materyales mo nakasunod sa Philippine standards. Di kalidad, as in sigurado, nasa tamang standards. As in safe, ang sa imong familia, Ngo & Sons. Ang ngaran na matitiwalaan, poon kadto, sagkon ngunyan. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Magandang araw po! Sir, nakainom na kayo nitong Iberry. Pangalan po natin? Ako si Ronaldo Budisto, 59 years old. Sa umaga at sa gabi. Sa umaga at sa gabi, tapos ng kain. Pwede niyo po bang maibahagi itong paggamit yun ng Iberry? May dati ako bukok, then diabetic ko. Tapos hindi na ako malabo ng mata ko. Lagi na utri ng mata ko. Ah, so dahil pala sa diabetes. Narinig ko ng Iberry, try ko. Ilang bulan, hindi may ano ng mata ko. Kikita na ko. Yun, tuloy-tuloy na ako ng Iberry. Salamat sa Iberry. Kayo din, may limas mata. Try nyo ang Iberry. The best. Subukan ang pinakabagong iBerry Gold na may 10 mg na lutein at mas mura sa ibang brand. Ang iBerry Gold ay mabibili sa mga suking butika. Ahoy! Kidney Care time! May kwento niyo po ba kung paano kayo natulungan ng Kidney Care? Ako si Terry Robles, 59 years old. Okay. May problema ako sa kidney. Ang sabi niya, ay, ang taas ng creatinine, 237. Hindi normal to. So, nakainom na po pala kayo ng Kidney Care? Pag ubos ko ng bali isang buwan yun isang box. Pagkuha ko Trisol, ay, very good, bumaba. Oh, okay. Dahil doon sa ininom kong Kidney Care, ay, bumalik sa normal ang creatinine ko. Ayun na lang ang pinaka-maintenance ko ngayon.
Fraternal Order of Eagles, the first Philippine-born fraternal socio-civic organization, invites all shooting aficionados to the first spring of Rinconada Eagles Club, Shoot for a Cause, PPSA Level 1, PPSA Sanction Match at Jusant Range and Pistol Association Incorporated. Shooting Range, University of St. Anthony Campus, Iriga City on March 25 to 26, 2023. Registration of participants will be on site. Come one, come all. Contact Eagle Jerome Panotes, Club President. Joey Habanalim sa programa Bicol Connection. Oy, salamat na maray kay Paring Cha and Production Director Manding Sarion and News Director Philip Barasina. Laka saki. Sabi kanina mga taga-Gurang, laka saki ngayon sa atin. Ang masunod na mga programa sa mga halo-halo espesyal. Ano daw kung ako talaga kay halo-halong dara, ano? Ano? Sir Cha, kung may halo-halo kinta ng dara, ano? Mawag mang maray si Sir JB sa kasi Ma'am Kai. Kung mapahalo-halo talaga kita. Abang init na naman po kan panahon.
Sa mga Facebook Live viewers me, good morning. Yaon dyan siyempre. Nasa mo yung mga avid listeners sa mo yung Facebook Live live streaming. Yaon dyan siyempre si Ma'am Sonia Pontanari. Sabi niya, good morning Sir Joey, watching with you. Kumusta sa gabos na nakaantabay? God bless us all. Thank you, ma'am. Salamat, Tabi SM, Joey. Ingat and God bless. Sabi ni Kagawad Jonathan Oliva. Thank you, man, Kagawad. Saka kay Sister Angel Marisa Mendoza of Lima, Solo, Cyprus. Kay Sister Angel Melanie Mendoza. And kay Mr. Dirk. Get well soon, Mr. Dirk. And si Sister Angel Maureen Medroso and Kibayao SPO4. Erning Medroso kang Kalabanga PNP. Nagawat singman. And kay Sister Angel Michelle Pasit. At sa aking asawa, kay Clement. Uy, garo madali na daw makakuha po ng 10% discount as in value-added tax exemption. Ang mga solo parents sa pagbakal ng mga importanteng bagay, arog kang gata, diaper, as in mga bulo, para sa indang mga aki na 6 years old pa baba. Kawawa kaya po ang mga solo parents, di ba? May aguman, minsan suway na buhay. Binabayaan kan agum, tinutuwadan kan mga mister. May mga irresponsable talagang mister sa ibabaw kang kinabang. Igwaman pong mga tulto. O yung mga tukang formal na po dang na designar bilang ika-41 ng Regional Director kan Police Regional Office PRO 5. Si Police Brigadier General West Raimundo Obingue or Obingue. Kasunod ka na ginibong turnover of office ceremony kasud ma sa Camp Ola, Legazpi City. Sigon ki Regional Director Obingue or Obingue, asahan subuot na sa iyang pamamayo, sa iyang tatawanan doon asin saysay ang tataramo na wastong disiplina para sa organisadong pamayanan at pulisya. Nagalalao man ini na padagos nagagampanan kan sa iyang mga kabado or kabaro sa riyon an sa indang mga tungkulin nang may lubos na dedikasyon, katapatan at sigasig. Si Police Brigadier General Dimas na dating Regional Director ka nasabi na pong ahensya ang pinagdestino man bilang bagong direktor kan Special Action Force. Samantala nasabi ng aktibidad ay pinanginutan ni PNP Chief Rodolfo Asurin Jr. na pinag-atindiran ninman iba-ibang opisyal asin miyembro kan Philippine National Police sa enterong Pilipinas. Yan mga bagay na nakakaano. Raw-raw sa sendong pag-iribanan.
Sa oras na ini mga tugang, nasa linyaman an sa tuyang pag-iriba si Karundang Bani Tataro. Good morning. Come in. Isang Jerry, salamat tadi. And good morning sa ino. Good morning sa gabos ng mga karanta by Kanda Radio Ronda. Ulihat ko sa inyo, tigpaparapodan ko ang Nabwa Municipal Police Station. Si Police Staff Sergeant Marlon Gagliarte, KBSN. Makiki-update sa kita itong shooting incident na nangyari. Doon sabi sa Barangay Kanlaot ng Nabwa Camarines Sur Kasabanggi. Alagad sige sa nabagaan ring sa iyang cellphone. And basado sa pakigit pag humapot nga to si Police Lieutenant Paul Dinatacabo niyaon niyan sa Zoom meeting. Kaya dahil siya makakapag-interview na sinjari sa itong mga kabuhan ka na NPS palak kita yung sa nangyaring shooting incident kan Kasabanggi. Pero sabi nga nito nagpapadagos ang investigasyon kan Nabwa NPS dapat po sa masambitan ng insidente and padagos po sa pagkalap ng informasyon atin para malocate ang kinakamagtakan kan mga suspect and para po maaraman kung ano ang motibo sabi atin Joey kanasambitan ng insidente. Iyo man ang kata, tri-mobile driver ang pinagbadil kadang kan mga suspect? Yan, ang dain natin ma-sure kung tri-mobile driver ini yung sabi is ang Joey. Wala pa kaya sa kaming kompletong information. Ano pa kakaiba kan truck driver sa tri-mobile driver? Ang truck driver ba itong driver sa padyak? Dahil ko naman sa ang trike driver kaya baka kung itong e-trike ang pinaganin niya itong pinagkakayod niya hindi ba may itong tricycle driver hindi mas maray kayo talagang nakakuanan niya ito ni-entrevista ang Nabwa NPS dapat bigdita BSN Joey at sa ngayon talagang nagkakalap kami ng informasyon investigasyon ang mga kabuhan kan hitatura para talagang natawan ng ang nasambitan ng incident kan Kasabanggi. So maihapit nga ito kung kamusta ang kaibang kampanya sa mga loose firearms yan po sa may banwaan kan daan Nabwa Camarines Sur sabi at enjoy kung na inkaso makuanan niya ito ng entrevista ang mga kabuhan dyan po sa nasambitan ng hetatura. Okay, mientras tanto, sa iba pa niya itong informasyon, ang opisina kan salud, digdi po sa Silid kan Iriga, ang padagos sa preparasyon kan ikakondusir na mas pinahiwas na Philippine, sabi itong Joey. Parang pang regional na aktibidad para po ma-assess silang pang individual sa pagkakaigwa kay itong may baga na helang o ibig sabihin itong Philippine, ito ang detection kan pagkakaigwa kan mga community o itong non-communicable diseases rin kan hypertension o diabetes. So apera kan pinagsasagibo na posting kan mga kabuhan kan City Health Regulatory sa Silid kan Iriga kung mga health workers ang naghaharong para po o maharong-harong para nga ni sabi nga ni sa mga hararayong lugar para itao ang serbisyo pang salud duman sa mga naipuhanan sa inyo tabi isang Joey. Iyo mananggado. Philippine Philippine Package of Essential Non-Communicable Diseases Threat Assessment ang sarong epektibong mekanismo para maisalbar ang sarong individual distance preventable lifestyle diseases o itong mga long-term complication at yun ang makaperupres ang pagkagadan na kausa ng mga helang argan hypertension pati naman diabetes. So pinag-iing kami sa opisina kan salud dito sa Silid kan Iriga na para maibitaran ang siring mga helang ugalion si pagkakaiguan ng healthy lifestyle as in ibitaran ang pag-inom ng arak, pang-sigarilyo at yun ano pa man na nakakaraos po sa satuyang sistema, sa satuyang lawas. So,
target sa gigibuhod the Philippine Package of Essential Non-Communicable Diseases Risk Assessment ang nasa 2,460,994 na mga Bicolano para ma-assess po ang pagkakaiguan nila kung iguan sila ng huma kan mga siring na helang at para para amay na matawan sila ng bulong at hindi na magkausap ng malala na komplikasyon. So, digay sa Sinugan area, yaon na po ang preparasyon sa inyo ang City Health area para po sa nasambitan ng risk assessment sa lambang area nyo, parang epektibong paano po para sabi nga ni kaya maaraman ko ng sarang individual igwa na sa itong early sign kan pagkakaigwa po sa mahelang na hypertension or diabetes sabi Kung Joey. Dapat ganun, ma-maintain ang exercise, ate ba na Iyo po. Regday kita tamaan kan mga hypertension as in diabetes na yun Iyo po, kaipuhan ang physical activity urog ng gayo pagkakaaga. Balipat ang panahon mo yun, kaya pagkakaaga, dakilang challenge ninyo sa lambang taro na kung minsan udto na yaon po sa higdaan. Pero kaipuhan pa lang kasabi itong gawi. Ugaliyon, itong amay pa lang, nautban talaga itong silang kang saldang, kaipuhan, nasagot na sa imong lawas itong sirang kan saldang sa may vitamins pa yan. Yan, Ano itong halimbawa, itong sabi mong haliw na ang pagparainom ng alak sa pagsigarilyo. Iyo po. Yan ang saro sa mga paagi para po dahil magkaigwakan siring ka na ng mga helang. Itong maging disiplinado, okay man lang na mag-inom para sabi Moderate nito yan, basta in moderation, sabi itong Joey. Saka itong mga mga matatabang pagkakan sa mga malana, haliw na yan, mga masgad na pagkakan. Nakapa-alta presyon yan sa nakapa-diabetes. Ang sobrang hamis, soft drinks, saro pa yan. Iyo po. Kaya yan ang sabi sa ito ang maging health conscious kita sa kadako sa mga Pilipino o bako lang Pilipino yung mga Bicolano o ano mga rasa o ano mga walks of life sabi nga ni kayan Assembly pwede sir na tamaan kan mga siring kaya na helan kundi talaga naglilikay. Kaya yan po ang patanig kan City Health na kaipuhan di kayan ang mga siring kayan and pwede man mag-inom malagad in moderation dahil gayo itong halos maramang view oral daw so talagang amay kaya na pinagdadayaan ang buhay. Yan muna po ang katuloy informasyon di ka nagbigay po sa location para sa Radio Ronda si Vanessa Tataro. Bicol Connection Report. Salamat na maray kay karon lang Vanessa Tataro. Sa pagbalik niya digdi sa RPNDC kaya po parang siya nadagdagan ang puwersa kan RPNDC kaya nadagdagan ang gayon kan mga boses kan mga reporter announcer sabi ni production director Manding Sarion garo tataang kanya ning special na programa yan itong nababagay ang marisa mong boses ba ni Hoy, Marso na naman, Fire Prevention Month na naman baga. Kaya, Bureau of Fire Protection sa Bicol. Aba, pagayon ang boses kan sa to yung mga field announcer mo niyan. Nasa linyaman si Karundang Ruth Pornilio. Bicol Connection Report. Ining duwang iniyo pag nagtandim ning newscast pag sa Sabado, Domingo, Pit Malone, Bani and Ruth Pornelius tandem newscast PD. Wabar daw yaw na sa linya si Ruth Pornelius. Karundang Ruth, good morning kami. Yes, sabi sa inyo yung mga bayi na nasa imong programang okupasyon. So, bakit ang yasan pong sa loob kan panuwanin tao kamarin sa biraray kayaan pag
protection na Black Nazarene Oo. dyan sa Lauca, dyan sa San Vicente, sa Putol-putol baga, mobiling ka? Ate, Karondang Rot, mobiling ka ba? Putol-putol ang signal mo. Putol-putol ang signal mo. Hilot-hilota daw. Medyo mag-ito ka daw ng paloy-luway. Magbiri ka paloy-luway, tabaka makuha mo ang tamang signal. 1, 2, 3, 4, 5. Bilang ka, 1, 2, 3, to 10. 1 to 10. Sabi, ang signal na ko. Putol-putol talaga. Balikat yan. Balikat yan. Putol-putol ang line mo. Balikan ta yan si Karondang Rot. Putol-putol po kaya ang signal ni ate. BFPB call agapilar sa publiko ngayon na Fire Prevention Month na sundon asin na obserbaran ang mga fire safety precautions. Advice ninda ipinapayo sa publiko para po magbungkaras ang kasulo saro sa mga aktibidad na senda pong ilinansa sa kick-off ceremony kasabay kan sendang ipigandang programa. Road Show 2023 na dinagibo ka na talikod na Marso 1. Ubito po kayo na matukduhan ng mga tao, lalo na mga estudyante, mga kamagurangan, tungkol sa mga panginutan na dapat gibohon sa oras ng pangangaipuan. Arog na sana kan cardiopulmonary resuscitation, first aid, earthquake simultation, tamang paggamit ng fire extinguisher, taigwang mga establishmento residential, paupahan ng mga boarding houses. May mga fire extinguisher pero may data tayo magamit. Asin dapat ma-refill po yan. Sa ngunyan po, sinisiguro kan ni Bureau of Fire Protection na padagos pa manggirara ang pagpapakusog kan mga operasyon na sa indang ginigibot ang arig mapugulan ang pagkakaigwa po ng mga incident nin pagkasulo o pagkasulo or maiwasan na magkaigwa nin kasulo sa parting ini kan Bicol Region. Uy, grabe man ini. ATM machine kan Land Bank of the Philippines. Sa Banwaan kan Talisay, linabot. As in, prinobara na habunan. Uy, grabe. Pati mga 18. Pero grabe na kayang pagtios na dahil sa padagos na pagtaas po kan inflation. Bagsak ang halaga kan ano nga yan? Ano pa di? Piso ano? Abi daw, bago kita rot mga komersyal, ilalawag mo na ikan ni paring siya. Pasok ka, Giraray. Sabi sa ito, sa yung mga parang-babay, kasi bago kami kasi yung signal. And bago na nawanin pa ako, and position tabi yung alitang siya po sa Metro Manilaan ng poon, and ng mga mga islahan, lalong lunaan na gilid ka na pag-posisyon si Black Nazarene na nalaman sa bago ang NDRRM bill kasi ibang mga nag-iba sa posisyon paghalid sila kasi rin sa St. Bartolome Parish sa Laucan na kanin ito po yung tao na nasabang and ang prevention month kaso hapon sa kick-off sa bakuna man kan ito in ido in iba buwan na
Alrabis, sabi sa San Jose. Rod, talagang pangit ang signal mo, Rod. Dahil talaga, bakong tultul ang signal, bakong putol-putol baga. Aberta, ilog na lang unaan sa itong hanap buhay, parang siya. Para sa bado na ka-bloom sa hamot, pruba na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Con, bagong kumaka-bloom. Charm Fat Con, damit ay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fat Con, bagong kumaka-bloom. Charm Fat Con, damit ay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. labanan pati virus, I-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya protektado, I-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-Smart Dishwashing Paste. Pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. May double tanggaling formula. Tanggal galingan sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 Dishwashing Paste. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified. World-class quality. ACS. Starwax, Starwax wax. Starwax, Starwax wax. Always remember, sa paglinis, pakitawin ang sahig. Mrs. Starwax, Starwax wax. Kitang na to the max. Starwax ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ang tubig, balikin taban sa lug. Starwax, Starwax wax. Kitang na to the max, max, max. Starwax floor wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing, para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Pamilya padala, ML Kwarta padala. Mula sa M. Lulian, mabilis, madali, maasahan. Kwartang pinaghirapan, pinag-ipunan sa M. Lulian. Ang hindi nagkakaroon
kaingatan Madalang kinakailangan, labis na inaasahan Mabilis makakarating sa paroronan ML Kwarta padala, pamilya padala Padalang galing sa puso. Mga tugang, balik kita sa Satoya pong programa. Sisay man daw ini yung sarong mayor na pigkasuwanin na o tangatanin na reklamo sa sangguniang panlalawigan. Sa daw na probinsya yan. Uy, maswerte kung na sarong mayor na sususpindi. Maswerte ang vice mayor, top notcher, maswerte ang vice mayor na nagiging acting mayor. Lalong maswerte ang top notcher councilor ta magiging acting vice mayor. Oh, talagang ang mahal na Diyos. Suripot. Saka kung baga, iyan man ang kapalaran kan mga minsan na ilir na mayor na nasususpindi. Kaya dapat talaga pirming mag-iboning tama para dahil pigireklamo, dahil napapatawanin na suspensyon. Once na nagpara ano po kaya kamo talang desisyon. Dahil porke mayor, iyon lang ang masusunod na desisyon, dahil po pwede yan. Porke presidente, iyon nasusunod lang kondisyon, dahil po pwede. Maski sa mga korporasyon, organisasyon, asosasyon, dahil porke presidente, iyon na sana pirmi ang nasusunod, ang kagustuhan. Pag taga respetuhon man, ano bang mga elected official, asin ang sendang mga opinion. Iyo po baga. Pero maabot ang mga aldaw pag pinaluwasan na po ng suspension order kana sangguniang panlalawigan ang pigreklamong mayor sa mga reklamo man sa iya. Diyan kita tamang mag-interview para maaraman ta kung saan lugar ini, probinsya, asin munisipyo sa Kabikulan. Ngunyan, bro-blind item mo na kita. Uy, good ang nagba-blind item na kakasuhan. Ano, may mga nagba-blind item kaya na nagkakaigwa ng reasonable identity. An sa endang pigba-black item, pigba-blind item. Sa moya po kaya sa broadcast media, may mga nagba-blind item na natutumbok manggiraray kung siya itong subject person na pinagba-blind item. Kaya dapat kung halimbawa magayon or iyon dapat ino-opposite kung mataba, sasabihin maniwang. At dahil mo dahil magkaigwa ng reasonable identity or identification or identity, itong taong pigba-blind item. Suba-subahan mo may pigba-blind item dang gulping, gulping ayinda. Masakit na. Kundi iyan, maging lesson learned man yan sa ibang broadcast. Na dahil porke may mikropono na, dahil porke may freedom of speech and expression na itinatao ang tutuyang saligang batas, ay abusuhon taman. Sala po yan. Duman lang kita sa proper broadcasting style or sistema.
ang mga broadcaster, nakapa-broadcaster, nagpapabaruluwasan ng bata. Nabayo man interest kaya ng public eh. Ano ka mo, mga elected official or mga malaog sa politika or gusto man nindo maging bida. Ang pinaka-the best sa broadcaster, kita tatao mag-umaw, tatao man kitang magtuyaw. Halimbawa, broadcaster ka, may kinukuluran ka man, may pinapanigang ka man na politika. Dawa kalaban mo sa politika or kanamong nindo. Kung igwaman nagiginibong karahayan, ang kalaban nindo sa politika, dapat manodan man nindong umawo, makumpuro sa nasala, tuyaw as in pag-character assassination sa mga politiko or kaalyado kan politiko or arin man na department heads or employees. Pag may naginibong karahayan, as in kagayunan, sa administrasyon, dapat umawon. Umawon. Kung talagang dapat tuyawon, di tuyawon. O di man po bagang maraot na at least ang broadcaster. Tataong magtuyaw, tataong mag-umaw. Di ba? Ano ba kayang broadcaster gusto pero may kasong libel, tasikat? Nako. Kabaliktaran po yan sa mga maduduno. Kung talagang responsable kang broadcaster, ni sarong level dahil katatamaan, tatao ka ba yan? Kan code of ethics, kan broadcast ethics. Asindawa nga ni po, alimbawa na naman, broadcaster ka, namayo ka na sa dati mong pinagtatrabahuan na company or radio station. Mano danindong loyal pamangiraray kamo sa pinagalian nindong company. Takan panahon, nabuhay man kamo, natabangan man kamo kang company ngayon. Dapat yan mag-araray po ang sa indong pag makulog, pag rumdom nin loyalty. Kaya nga may loyalty pledge po baga kita. Ano? Bakong porki mayo ka na sa sarong kampaning tinuwadan mo or hinalian mo, gabos na sana pakaraot ang sa indong itinataram. Napaka mali po kaya. Tapag naglakop yan, mayo na sa indong matiwala na magkuapa nin ibang company. Ito nga ngayang dating company kanin, rinaraot, di ba? Paano ka patubudan? Di pag nagaling ngayon sa tuyan, rauton man kita kanin. Oh. Okay, dapat, yan po ang mga dapat parumdumtaman sa ibatang mga kabaro. Dahil porque may freedom of speech, may mikropono, may freedom of expression, abusuhon ta naman. May mga nagba-blind item na nababanggit sa blind item na persona, so nagkakaigwang reasonable identity. That is a ground for or libel or cybercrime, cyber case or pwede kang patawanin or kasuhan or reklamo. Parito mo pa man itong loyalty pledge, Dana. With nagugurang na kaya ko. Kahit tutuom-tuom ko yung padingon niyang garo. Madali nakikitang magsisintaan nyo sa pambira. Bueno, salamat kan sa pagkataba. Standby po sa masunod na programa. Sa lawa si Karondang Ruth Pornilios, si Karondang Banisa Tataro, sa technical, ang sa kong idol, paring Cha Binaobra, Felix Lagrimas sa transmitter, Tony Saison, Rodel Cesar Digdi, yan man si Ma'am Kayla Ligasyon sa opisina, sa mga magayong-gayon na APA, si production director Manding Sarion, John Verdiflor, ang sa moyang newscaster, 12 o'clock at yan, news content writer at the same time, announcer. And yan naman po dyan si PD, Manding Sarion, ugma niya ako kung maray idol, ay gawa kang ads. In short term niya ako, dakulaon tulos ang kantidad, okay niya ako. Congratulations. Si News Director, Philip Barasina, ang sa indong antabayanan sa masunod na programang Halo-Halo Special. Ini po si Joey Lim. Sa mga Facebook Live viewers, thank you so much. Sa mga nagantabay sa mga Transistor Radio, thank you so much. Standby po.